Pagbasa mula sa sulat ni Apostol Santiago. Mga minamahal, sino sa inyo ang marunong at nakauunawa? Ipakita ninyo ito sa pamamagitan ng wastong pamumuhay na bunga ng kapakumbabaan at karunungan. Ngunit kung ang naghahari sa inyong puso ay inggit at makasariling hangarin, huwag ninyo iyang ipagmalaki at huwag ninyong pabulaanan ang katotohanan. Hindi galing sa Diyos ang ganyang karunungan, kundi sa Diablo, makasanlibutan at makalaman. Sapagkat saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin, maghahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. Ngunit ang may karunungang mula sa Diyos una sa lahat ay may malinis na pamumuhay. Siya'y maibigin sa kapayapaan, mahinahon, mapagbigay, mahabagin at masipag sa paggawa ng mabuti, hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari. At namumunga ng katwiran ang binhi ng kapayapaang inihahasik ng taong maibigin sa kapayapaan. Ang Salita ng Diyos. Ating kabutihan at lugod ay nasa loobin ng Diyos. Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot sa tao ay bagong buhay. Yaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan, nagbibigay ng talino sa pahat ang kaisipan. Ang tuntuning ibinigay ng Poon ay wastong utos. Liligaya ang sinuman kapag ito ang sinunod. Ito'y wagas at matuwid pagkat mula ito sa Diyos, pangunawa ng isipan yaong bungang idudulot. Yaong paggalang sa Poon ay marapat at mabuti, isang banal na tungkulin na iiral na parati, pati mga hatol niya'y matuwid na kahatulan, kapag siya ang humatol ang pasya ay pantay-pantay. Naway itong salita ko at ang aking kaisipan, sa iyo ay makalugod Panginoon ko't kanlungan, o ikaw na kublihan kong ang dulot ay kaligtasan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon habang bumababa si Jesus sa bundok, kasama sina Pedro, Santiago at Juan, ay nakita nila ang napakaraming taong nakapaligid sa mga alagad na naiwan at ang mga eskriba na nakikipagtalo sa mga ito. Nagulat ang mga tao nang makita nila si Jesus. Sila'y patakbong lumapit sa kanya at binati siya. Tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Ano ba ang pinagtatalunan ninyo at ng mga taong iyon?" Sumagot ang isa mula sa karamihan, "Guro, dinala ko po rito sa inyo ang aking anak na lalaki sapagkat siya'y inaalihan ng masamang espiritu at hindi makapagsalita. Tuwing aalihan siya nito, siya'y inilulugmok, bumubula ang kanyang bibig at nagangalit ang kanyang ngipin at siya'y naninigas. Hiniling ko po sa inyong mga alagad na palayasin ang espiritu, ngunit hindi nila napalayas ito." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Lahing walang pananampalataya, hanggang kailan ako dapat manatiling kasama ninyo? Hanggang kailan ko kayo pagtitiisan? Dalhin ninyo rito ang bata." At dinala nga nila ito sa kanya. Nang si Jesus ay makita ng espiritu, biglang pinapangisay nito ang bata. Anupat na palugmok ito sa kanya at gumulong-gulong na bumubula ang bibig. "Kailan pa siya inalihan ng masamang espiritu?" tanong ni Jesus sa ama. "Mula pa po sa kanyang pagkabata," tugon niya. "Madalas siyang ihagis nito sa apoy at sa tubig upang patayin. Kaya kung may magagawa kayo, mahabag po kayo sa amin at tulungan ninyo kami. Kung may magagawa," ulit ni Jesus. "Mapangyayari ang lahat sa may pananalig." Kaagad sumagot ng malakas ang ama ng bata, "Nananalig po ako, tulungan ninyo ako bagamat ako'y nagkulang." Nang makita ni Jesus na dumaragsa ang mga tao, pinagsabihan niya ang masamang espiritu, "Ikaw, espiritong nagpapapipi at nagpapabingi, iniuutos ko sa iyo, lumabas ka sa bata at huwag ka nang papasok sa kanya." Nagsisigaw ang masamang espiritu, pinapangisay ang bata at saka lumabas. Naging mistulang bangkay ang bata, kaya't ang sabi ng marami, "Patay na." Subalit siya'y hinawakan ni Jesus sa kamay at ibinangon at tumindig ang bata. Nang pumasok na si Jesus sa bahay, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad,
bakit po hindi namin napalayas ang Espiritu? Sumagot si Jesus, ang ganitong uri ng Espiritu ay hindi napalalayas kundi sa pamamagitan ng panalangin. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang araw mga kapatid sa pananampalataya. Talagang napakabilis po ng panahon. Can you imagine? Ay, patapos na po itong buwan ng Pebrero. At ilang araw na lamang, Marso na. Painit na. Ngayon po, tunghayan naman natin ang ating pagninilay sa banal na Ebanghelyo. Dito po sa pangyayaring ito sa Ebanghelyo, isa na naman po itong kaso ng possession. Exorcism na naman po ito. Pero ang nangyari po ay ganito. Yung pong kasong ito ay espesyal. Bakit? Sapagkat na isang guni na ito nung ama, nung bata, na inaalihan naman sa mga espiritu sa mga tagasunod ni Kristo. Pero walang effect. Kaya nga nung dumating si Jesus sa eksena, andyan pa rin yung kawawang bata na inaalihan ng masasamang espiritu at hirap na hirap. Hirap na hirap na rin ang damdamin ng kanyang ama at mga mahal sa buhay, pamilya nito. Makikita mo ba yung ang ordinaryong sakit ng isang anak ay mahirap nang tanggapin ng magulang? Ay ito pa na hindi mo maunawaan kung bakit ganito ang nangyayari, bakit kakaiba ang nakikitang mga pangyayari sapagkat inaalihan nga ng masasamang espiritu. Nung dumating ang Panginoon, nakita niya na ganun ang sitwasyon. Ang sabi ng ama, isinangguni ko na po sa mga tagasunod ninyo pero wala pong mangyari. At ito naman ang sinabi ng Panginoon. Bukod sa in-interview niya yung ama, gaano ka ito katagal na nangyayari? Childhood pa. Ngayon, ang sabi ng ama, at ito ang ating pagninilayan. Panginoon, kung may magagawa ka po, tulungan mo po ako kung kaya mo. Agad sinundan ito ng Panginoon. Kung kaya mo. Ang sabi ng Panginoon, napakaganda, everything is possible for him who has faith. Ang lahat ay posible na mangyari sa isang taong may pananampalataya. At agad naman itong sinundan ng ama, meron po akong pananampalataya, pero tulungan mo po ako sa kakulangan ng aking pananampalataya. Siguro marahil kaya hindi agad mapalayas yung masamang espiritu ay sapagkat kulang pa ang pananalig at pananampalataya nung ama. At kaya nga nung pinaalalahanan siya ng Panginoon, everything is possible for him who has faith. Ang lahat ay pwede sa may matibay na pananampalataya. Agad niyang inamin, kulang ang pananampalataya ko, kaya dagdagan mo po. Tulungan mo po ako sa kakulangan ng aking pananampalataya. At dito, pinagbigyan ng Panginoon ang kahilingan at pinalayas niya ang masamang espiritu at ayon sa Ebanghelyo, ang bata na akala nila ay patay na sa kapangyarihan ng ating Panginoong Jesucristo ay tumayo at muling nabuhay ika nga sa panibagong buhay na wala ng masamang espiritu at ibinigay ni Jesus ang bata sa kanyang ama. Meron pa pong dagdag sa huli at ito po ay ang sabi ng mga disipulo, bakit Lord, bakit hindi namin nakaya? Ginawa na po namin ang lahat. Ginamit na namin ang pangalan mo, bakit hindi po? Ngayon,
Why were we unable to cast it out? Ang paliwanag ng Panginoon, ang mga klaseng ganito ay napapalayas lamang sa pamamagitan ng matinding panalangin. Ang ibig sabihin, iba-iba pala ang puwersa o lakas ng mga masasamang espiritu. Parang meron silang degree ng puwersa. At ang kasangga nito, ang tawag nung ang gamot dito, ika nga, ang panlaban dito ay matinding panalangin. Ang aral po nito sa atin ay ang sumusunod. Makapangyarihan ang panalangin. Kaya gamitin natin ito. The power of prayer is with us. Manawagan tayo sa Panginoon na kung ano ang hindi natin kaya, sa tulong at awa ng puong may kapal, ay makakaya natin sa bisa, sa kapangyarihan, at sa awa ng Panginoong Hesukristo. Amen. Just another stranger. Would you know what the dying Jesus saw?